Ito na yung tutorial kung paano siya ikabit sa totoong buhok, guys. So, watch carefully, ha? So, kumuha lang ako ng wig, guys, para sa hair sample natin. So, medyo makapal tong kinuha ko para mas masundan nyo ng maayos at i-braid ng maayos. So, start na tayo. Paano nga ba to? Ayan. Ayan yung synthetic hair. Makikita nyo naman yung diferensya. Ititwist nyo yan ngayon sa totoong buhok. Ayan, makikita nyo yung knot dyan. So, medyo binagalan ko lang to. And pay attention nga pala, guys, ha? Para masundan nyo. Ayan, binagalan ko yan. Inulit ko ulit. Akala nyo lang mahirap to guys, pero madali lang to. Binagalan ko lang talaga to kasi gusto ko ipakita sa inyo kung paano nga ba talaga siya in a proper way. Watch carefully guys. Ayan na yung rotation ng pagbibraid ko ah. So tinwist ko siya. And then, kailangan nasa gitna po yung totoong buhok. Ayan. So, klarong-klaro. Kitang-kita naman dyan. Nasa gitna po yung totoong buhok. So, makikita nyo dito guys. Ayan na yung knot. Ayan na yung pagkakabuhol ng synthetic hair at ng buhok natin. So, ano nga ba ang susunod na gagawin natin? So, ngayon, hahatiin nyo ngayon tong synthetic hair. Tapos, gagawin yung tatlo. Kasi, paano mo i-braid dyan kung hindi mo hahatiin sa tatlo, guys? So, bali, hahatiin nyo rin yung buhok nyo. Yung totoong buhok po ang hahatiin natin. Tapos, ngayon, ikakabit nyo sa synthetic hair. Alam ko na sa isip nyo, ay, ano ba yan? Ang dami namang ka -ek -ekan. Hindi po, kasi naglalas po talaga yan ng matagal pag ginawa nyo ng maayos. Kasi, yung ibang braids po, ang bine-braid nila mismo, yung totoong buhok. I mean, yung pangatlo, yung pangatlong hibla ng buhok, ay eh, yung totoong buhok. Kaya, isang hugot mo lang, tatanggal na agad. See guys, ganun yung naging experience ko eh. Isang hugot ko lang sa puno ng buhok, natatanggal agad siya. Diyos ko, naloka ako. So ayan guys, nakikita nyo, ang luwang pa dito sa taas, di ba? Ayan, ang luwang pa niya. So ano nga bang gagawin? Kunin mo yung totoong buhok mo, hilahin mo siya. Ayan, tatlo yan, hihilahin natin, iisa-isahin natin. Para yung knot niya, hanggang anit talaga siya, guys. Tingnan nyo naman. Ayan na. Ang ganda niya natignan, di ba? So, bakit nga ba ang hirap tignan nito. Hindi po siya mahirap tignan, guys. Kasi, guys, dati nagpa-braid ako. Ang bilis niya matanggal, te. Isang buwan pa lang, Diyos ko, nagtatanggalan na isa-isa. Hindi ako nag-search sa Google. Hindi ako nag-ano. nagpinagpraktisan Pinagpraktisan ko talaga yung buhok ko, guys. Para lang mapatunayan ko sa sarili ko na, my God, ito pala talaga yung tricks na ito para hindi siya madaling matanggal. So, ganun ang ginagawa ko. Dinidivide ko sa tatlo yan. Simula sa pagbuhol pa lang ng buhok. As in, ang tibay na ito, guys. Diyos ko, naluloka nga ako pag tinatanggal ko to. So, nagduwawari din kayo kung baka matanggal siya. Diyos ko, te, try mo lang. So, ayan, nalak na natin, ba diba? Pwede mo ng i-braid yan ng napakabilis, guys. Tignan mo. Medyo binagalan ko lang ng konti dito. Baka sabihin nyo naman, ba diba? na Sobrang bilis. Ayan, ang ganda na. Tignan, no? Tignan nyo, guys. Ayan na yung resulta. O, oh, ba diba? Pak na pak, tiis ganda. Ano pa bang re-request nyo? Ah, uh, di ba? Ang ganda, te. Ganda na resulta. Huwag kayong mahihiyang magtanong. Basta i-comment nyo lang sa comment box, guys. Sasagutin ko yan.